welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken buns. And here are the following ingredients. First step, imamarinate lang muna natin yung chicken. So, dito sa ating bowl, ilagay ko na yung hoisin sauce. Yung ating honey. Yung Chinese 5 spice. Oyster sauce. Soy sauce, sugar, at water. Haluin lang natin to. Lang natin ma-dissolve ng konti yung sugar. Ayan, ready na yung ating marinade. I-marinate natin itong chicken. Wait lang natin to for a minimum of 30 minutes. Okay, mag-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step, paalsahin naman natin yung yeast dito sa warm milk. Kung ang yeast na gagamitin nyo ay hindi instant, kailangan natin itong i-proof. So, dito sa warm milk, maglagay lang ako ng mga 1 tablespoon ng sugar. Haluin lang natin. Kailangan maligamgam ang inyong milk. Then, lagay na natin yung yeast. Lang natin. Lang natin to for about 5 minutes hanggang sa mag-proof siya at magbula. Habang iniintay natin yung yeast, dito sa ating bowl, nilagay ko na yung ating flour. Add na natin yung sugar. Haluin lang natin. Yung salt, dito ko lang sa gilid ilalagay. Kailangan itong salt, hindi niya matatouch yung ating yeast mamaya, kung hindi mamamatay yung yeast natin. Ilagay ko lang yung ating butter. Yung ating warm water, eggs, then i-add na natin ito yung yeast na pinaalsa natin. Sisimutin ko lang. Then using a dough attachment, then, imimix natin to for 15 minutes on low speed. At kung wala naman kayong stand mixer, pwede kayong gumamit, pwede yung i-knead ito manually. I-check nyo na lang yung link sa description box para dun sa aking ube pandesal recipe na nag-manual kneading ako doon. Scrape ko lang yung flour na nasa gilid. Pagka ganitong medyo dry ang inyong dough, mag-add lang kayo ng 1 tablespoon of water at a time. Kasi depende sa temperature ng inyong kitchen kung magiging moist or magiging dry ang inyong dough. So, yun, tama na yun para sa akin. Continue lang natin ang pag-knead hanggang maging elastic ito, hanggang mag-form ng gluten. Ayan, after 15 minutes, pwede na itong ating dough. Smooth na siya. Kuha lang ako ng konting flour sa kamay ko bago tanggalin tong hook. And dito sa ating clean worktop, magdust lang ako ng konting flour. I-knead ko lang to manually for about 1 to 2 minutes.
ipipress natin. Then, itutulak palayo. After 2 minutes na pagninid, check natin yung ating dough. Kulang tayo ng konti. Pagka ganyang elastic na siya, at pag pinul nyo hindi na nagpupunit, pwede na ito. So, bilugin lang natin to. I-form lang natin ng bowl. And then itong ating bowl, nilagyan ko lang ng oil. Facing down, and then i-up natin. Make sure na oiled yung ating dough para hindi magpo-form ng crust. Then, kuha lang kayo ng cling wrap or basang towel. Takpan natin to. We'll leave this to rise in a cool, draft-free place. Usually, nilalagay ko to sa oven na hindi nakasindi for 1 hour hanggang mag-double in size. Then, ang ating next step, gagawin na natin yung filling. Dito sa aking pan grill, mag-brush lang ako ng oil at ipipreheat natin. Lalagay na natin yung na-marinate nating chicken. Pwede nyo din itong i-oven grill sa 180 degrees Celsius for 30 to 45 minutes. Yung ating marinade, i-save lang natin to, gagawin natin sauce mamaya. Continue lang natin ang pagluto for about 10 minutes on each side. And after a few minutes, balik na rin naman natin. Make sure na yung inyong heat ay nasa medium lang para hindi siya masusunog at hilaw yung loob. Lulutuin natin to for 20 to 25 minutes. Yan. After 25 minutes, ang bango-bango, talagang char grilled na siya. Pwede na ito. Palamigin lang natin to. Tapos i-slice natin to ng bite sizes pag malamig na. Set aside lang natin. Hintayin pa natin yung ating dough. Okay. Sunod naman natin gawin, itong ating sauce, yung pinagmarinatan natin, pakukuluin lang natin. I-simmer lang natin to hanggang ma-reduce yung volume. Yan. After 10 minutes ng simmering on low heat, na-reduce na yung ating sauce. Kung medyo ganitong malabnaw pa, walang tayo ng cornstarch slurry. Then, i-add natin dito. Siguro mga 1 teaspoon lang ng cornstarch. Dissolve nyo sa 1 tablespoon ng tubig. Malapot na yung ating sauce, pwede na ito. I-set aside lang natin. Yan, nag-prepare lang ako ng tray lined with parchment paper. After 1 hour, eto na yung ating dough. Nag-double in size na siya. Mag-dust lang tayo ng flour dito sa clean worktop. Then transfer natin. Then, press down lang natin to release the air. Cut ko lang to into 2. Balik ko muna yan. Flatten lang natin. Then, i-roll natin to. Make sure na tight yung pag-roll nyo. Seal lang natin yung dulo. Depende na sa laki ng inyong chicken buns ang gagawin nyo. So, hahatiin ko to sa 6.
lang tayo ng 1 piece. I-flat lang natin yung side ng konti. Panipisin natin. Then, ito na yung ating filling na hiniwa ko. Lagay natin sa gitna. Then, isisil na natin. I-pinch natin to. Paikot. Roll ko lang ng konti. Then, ilagay na natin to sa ating prepared tray. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Ayan, nakagawa na ako ng 12 pieces. So, takpan ko ulit ito ng cling wrap. At ipoproof natin to for another 40 minutes. Paalsahin ulit natin. Pwede din kayong gumamit ng basang-basahan o damp towel. After 30 minutes, ayan, na nag-double in size na. Sabi ko kanina 40 minutes kasi magpipreheat pa ako ng oven. So, nagpreheat na ako ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Kukulan tayo ng egg. Babrush natin on top. Na-preheat na natin yung oven, so i-bake natin to for 18 to 20 minutes, depende sa size ng inyong chicken buns. After 20 minutes sa oven, eto na ang ating chicken buns. I-transfer lang natin itong sa cooling rack, palamigin lang natin ito for about 10 minutes, then pwede na natin itong iserve habang mainit. And there you have it, our chicken buns. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.